shoot ka ulit, ganyan, ang magandang style dyan is pull, then 3/4, then close up. Ikaw ang bahala sa mga... Hi mga kapitik! Last Sunday nag-attend ko og basic wedding photography sa The View. This was conducted by Sir RJ Monsod of RJ Monsod Photography and was sponsored by Canon Philippines. Mauhin siya ang sasama ng mga model ug gwapa kay siya, di ba? Hag pagit kayo mo posing. Ganawa. Ang second model nagsuot na siya og gown para i-demo ni Sir RJ kung saan na mo siya pag-picture. O di ba daghan kayo may? Sura na mo na sila. Application sa muang natun-an. Nag-grupo mag-picture diha. Ug naa ako diri sa isa ka grupo para mag-picture pud sa isa ka model. Nice kayo ang lugar. And this is for my output. Unta magustuhan nyo guys. Lights, camera, action.